Hello, magandang tuturo ko paano mag-open ng bank account gamit ang UnionBank. Una, click mo yung savings. Tapos, basahin mo yung notes na dapat Filipino citizen ka na nakatira sa Pilipinas. Then, continue. Tapos, dito, may option ka for Lazada debit, Play Everyday, Savings, Personal. So, for the sake of this tutorial, pipiliin natin yung Personal Savings. Ito na yung pinakamadaling savings account na pwede nating i-open. Then, ito yung features ng personal savings. Zero yung initial deposit, maintaining balance, zero din. Then, yun lang yung features na kung gusto mo na magkaroon ng card, magbabayad ka ng 350 per year. Year per year, yun na. Tapos, ito naman yung mga accepted or valid IDs na pwede nating ipasa kay UnionBank. So, kung meron kang UMID, yun yung gamitin mo. Kung wala, pwedeng passport, driver's license, SSID, PRC ID, tsaka postal ID. Yung postal ID, madali naman siyang kunin. So, next lang. Tapos, dito sa screen na to, let's assume na nabasa mo na yung declaration, terms and condition, privacy. Yan. Tapos, accept lang siya. Then, ilalagay mo na yung email address mo. Tsaka yung mobile number na gagamitin mo. Ang purpose ng mobile number ay doon siya magsisend or doon magsisend si UnionBank ng mga OTP every time na magla-login ka, katulad nito. Yan, so next dito magi-start yung pag-fill up mo ng profile. It's more of your personal profile like names, tsaka birthday. Tapos, next. And dito ka na mag-create ng iyong username. Yung username dapat meron siyang number. Ayan. Nandiyan naman sa ilalim nakalagay yung kumbaga criteria niya sa pag-create. So, after nun, isi-select mo na yung ibang personal information mo like nationality, birthplace, civil status, tsaka yung pangalan nung nanay mo nung dalaga pa siya. Then, next lang. And dito sa screen na to, yung iyong address naman. Kung wala kayong street number, pwedeng 0 or dash. Basta may street. Tapos, check nyo lang yung same present address. Tapos, next. Then, financial information. Dito, kung nagtatrabaho ka, employed. Kung hindi, may mga options naman. Basta may bigay mo lang yung mga details na hinihingi ni UnionBank. So, dito, let's say, nagtatrabaho ka, employed, tapos salary. Then, ilagay mo yung company name niyo or agency.
Tapos yung industry, like for example, sa restaurant ka, restaurant. Then occupation, lagay mo din. Specify mo siya. Then yung ID. Yan. So, kung UMID, so, pwede GSIS, tapos lagay mo yung UMID number. So, sa UMID number, dapat wala ng 0 sa unahan. Yan, tanggalin mo yan. Tapos yung address ng company. So, same pa din. Kung wala namang street number, 0 or dash ang ilalagay. Pero kung meron naman, pwede mong ilagay. Then next. Sa last step will be your account details. Kung ano yung purpose mo. So, dito sa purpose natin is personal savings. Sa estimated monthly naman, so, lagay na lang natin na sa 25,000. Kasi di naman tayo makakapili ng 500. Then, certify mo lang na hindi ka US citizen. Tapos, next. Then, dito na mag-upload ng document, yung ID. So, dapat naka-ready na yung ID mo. So, yan, yung instruction niya dapat yung ID naka sa yellow lines. Tapos dapat yung details is same doon sa nilagay mo. Tsaka doon sa ID na i-upload mo. Tapos i-allow mo lang siya. Yan. Si Android kasi hindi niya ina-allow na mag-take ng recordings doon sa application ni UnionBank. Same with doon kay Google Authenticator. Yan. Kailangan mag-selfie para ma-verify yung account mo. Tapos i-upload na. Minsan mabagal lang yung pag-upload. So, kailangan mong itry ng itry. Tapos magre-login ka. So, manghihingi siya ng one-time password. So, pagka-login mo, dito ka na magpipirma. 3 beses yung pirma na yan. So, dapat pare-pareho siya. So, check mo yung mabilis na kasi yung video. Tapos, reviewin mo yung mga details. So, kung okay na, agree na lang, then submit. So, mag-start siya mag-process ng application mo. Then, yun na. Kinocongratulate ka na niya muna for submitting your application. Then, maghihintay ka. So, usually mga 24 hours ka maghihintay para maging ready yung account mo. Makaka-receive ka naman yan sa email. So, yun lang. Sana nakatulong itong video na ito sa paggawa ng UnionBank account online.